Paano nga ba magpadala ng pera from BDO to UnionBank online? By the way, kung first time mo sa channel na to and gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Ito yung BDO mobile app. Bali na download ko to from Play Store. Pwede rin i-download sa App Store. From here, pwede na akong mag-login. Pwedeng gamitin yung sa fingerprint or yung PIN ninyo sa BDO. Right away, makikita mo agad kung magkano yung laman ng account mo. So, kung may na-expect kang perang padala o halimbawa sa sahod ka na, o kahit ano pa yan, pwede mong i-check gamit lang yung BDO mobile app. Andito agad yung balanse. Tap ko tong send money para mapadala na natin yung pera sa ibang bank account. Tap ko tong other banks and wallets para sa send to. Pwede kong hanapin dito yung Union Bank or i-type ko na lang sa bandang taas. Katulad nito, Union Bank of the Philippines. Then, ilagay ko rito yung bank account number na pagkapadalahan ng pera. I-double check ninyo kung tama ba yung account number na ine-enter ninyo. Account name, sino ba yung may-ari ng bank account na yon? Nakompleto ko na yung pagkapadalahan. This time naman, magkano? 100 pesos yung minimum. Pwede kang mag-transfer ng up to 50,000 pesos. Kapag InstaPay, yun yung maximum. At speaking of InstaPay, kapag nagpapadala ka via InstaPay nga, dapat mag-reflect agad or mapadala agad yung pera sa kanya nang hindi na kailangan maghintay pa ng matagal. Instant yung perang padala. Sa send from, piliin ko yung bank account ko sa BDO, which is ito yung pagagalingan ng pera. Kapag okay na, bali i-edit ko lang tong amount. 100 lang muna. Now, for the notes, optional lang siya. Ibig sabihin, hindi required na lagyan ng details to. So, hindi ko na siya lalagyan. Tap ko yung send. Now, i-double check yung detalye na nandito. 100 ipapasa, yung charge for this transaction ay nasa 10 pesos. I-double check yung account number para nga naman hindi mapunta sa ibang account or hindi magkaroon ng issue sa pagkapadala ng pera. Tap ko tong confirm at i-approve ko to gamit yung fingerprint or pwede rin naman yung PIN ko dito sa BDO mobile app. Hintayin nyo na magkaroon ng change in send money status na katulad nito. At magkakaroon ng confirmation na sent. Sa bandang baba may reference number at invoice number. Pwede nyong i-save yung picture nito o yung proof of transaction. Or i-share nyo na lang doon sa taong pinagpadalahan ninyo bilang patunay na napadala nyo na yung pera gamit yung BDO account ninyo. Pwedeng ipadala via Messenger, Viber, Telegram at marami pang iba. And that's it. Kung may question kayo na ano yung sa BDO PIN, paano ka nagkaroon ng access sa BDO mobile app, pag ba merong BDO savings account, automatic na meron na yan. Kung hindi kayo nag-sign up dun sa branch, malaki yung chance na hindi pa kayo nakapag-register sa online banking. May ginawa kaming step-by-step tutorial guide kung paano mag-sign up sa BDO mobile app at paano na rin to i-activate. Para magamit nyo na yung app, hindi lang sa pagkapadala ng pera, kundi pagbayad ng bills, pagbayad gamit yung QR code, or makareceive ng perang padala na din. Maraming pwedeng gawin dito sa BDO app. Pwede nyo i-check yung link sa description sa baba or pwede nyo i-check itong mga video sa baba or sa description below. Sana makatulong and see you sa mga next videos. Bye-bye!